10 months. 3 kwarto to. Isa, dalawa. Tatlo. So, ito ano? CR. Sala, dito. Kusina. Dito na. Dito na. What's up mga ka-BC? So ngayon guys mag-update tayo sa bahay ni Mr. Bugs mga ka-BC ano? So matagal tayo nag-update mga ka-BC kasi medyo naging busy yung inyong lingkod mga ka-BC ano? So guys, bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe and i-hit nyo na rin yung notification bell mga ka-BC para lagi kayong updated sa mga video ko. So guys, sisilipin na natin yung panibagong update doon sa bahay ni Mr. Bugs mga ka-BC. So actually guys, yung buong episode na to ay makikita natin sa Harabas channel sa episode 322 mga ka-BC. So guys, sisilipin lang natin yung highlights kung ano yung nangyari doon sa episode na yun mga ka-BC. So guys, ito na. Guys, update na tayo ng bahay na magawa. Mga puging Si Rimon, kapatid ni nandun sa Binek. Bakit? Okay. Bakit? Bakit? Tsaka si ano guys, yung kapatid guys niya. yun o. Ano guys? Guys, kami guys, stop. Bahay ni Bang. Paulo. Huwag na. Aroy. Matrix. Naman ni Pen. Naman ni Pen. Gagawin ko, ako din naman ni Pen. Papugi nga po, papugi. Wala, pinapugi. Mana may bahaw? Kumana niya. Nagkain di ko dito? Ay, siya pala eh. Sana sila punta ka. Ilang 10 months. 3 kwarto to. Isa, dalawa. So, ito ano? CR. Sala, dito. Kusina. Dito na. Dito na. Taas na. 4 na patong na. Ang sabi yung Bugs na natapos lang yun. Ginagawa pala, ginagawa. Anong masabi yung Bugs? Thank you po sa lahat ng mga subscribers. Maraming salamat po. Tsaka ano, kay Mrs. Salamat po kay Karaba. Si Chef. Wow. Sinigang. Kasi ang sinigang. Sinigang na karne. Shout out to, shout out. Shout out sa mga sigang Bulacan. Ate ko. Xiao. Si auntie ko. Yasang ko. Kumusta na lang sila lahat siya? Kailangan nini. Yup. Kasama niya rin ko yan o. Si Poy. Sa asawa niya. Ano ng bahay. Umpisa na. Hindi na lang siguro ang nangyayari na. Sabi nung foreman, mga kapagsalda, baka mabubungan ng bahay.
Nag-iyak na wala si Tito. Ayos lang yun to. Paano na kami? So, yun guys, nakita na natin yung update dun sa bahay ni Mr. Bugs mga kabisi. So guys, mayroon nga pala itong tatlong kwarto mga kabisi, no? So, medyo malaki-laki yung bahay na to compare dun sa mga bahay ng mga kasama niya mga kabisi, no? So, makikita natin guys na medyo nabubuo na yung bahay ni Mr. Bugs mga kabisi. So guys, yung buong episode na ito makikita natin at mapapanood dun sa Harabas channel, ano. So guys, patuloy tayong sumuporta sa ating idol kay Sir Jeff, ano, sa buong Harabas team. So todo suporta ang PCB mga kabisi. So guys, todo suporta lang tayo lagi. So guys, meron tayong paalala sa video content na to mga kabisi, no? So yung video content na to guys ay nag-i-encourage sa mga small YouTuber at saka mga YouTuber na gustong pasukin yung pag-YouTube mga kabisi. So more on encouragement lang to, at the same time magkaroon tayo ng motivation na pasukin ang larangan ng pagiging vlogger mga kabisi. So hindi masama yung mangarap mga kabisi. So guys, nagpapasalamat tayo lagi sa kay Sir Jeff at sa buong Harabas team mga kabisi. Thank you Sir Jeff. So yun guys, wag lang tayong lagi mawala ng pag-asa. No, habang may buhay mga kabisi, may pag-asa. So mangarap lang tayo. Katulad kay Mr. Bugs, so hindi niya naman inasahan na magkakaroon siya ng bahay. Pero ngayon guys, natutupad na yung kanyang pangarap na magkaroon ng sariling bahay mga kabisi. Alam niyo guys, sa probinsya kasi talagang mas okay pag may sarili kang bahay mga kabisi, no? So alam naman natin lahat yan na mga probinsyano. Katulad ko mga kabisi, isang probinsyano din ako. So mas maganda talaga sa probinsya yung may sarili kang bahay mga kabisi. Ngayon nakikita na natin na natutupad na yung kanyang pangarap mga kabisi, at yun ay dahil sa kabutihang kalooban ni Sir Jeff at ng kanyang asawa si Mrs. Harabas mga kabisi. So maraming salamat kay Sir Jeff at saka kay Mrs. Harabas dahil nabigyan ng pag-asa ang pangarap ng kanyang buong ka-teammates mga kabisi. So guys, meron akong hinihiling suporta sa inyo mga kabisi, no? So guys, suportahan niyo tong channel na to, yung Jujay TV mga kabisi. So ito yung kanyang channel, makikita niyo sa screen. So guys, tulungan natin siya na suportahan mga kabisi. So mapapanood natin dito guys sa kanyang channel yung mga iba't ibang klaseng bantam chicken mga kabisi. So magkakaroon kayo ng idea kung ano nga ba yung mga ay inalagaan ng mga manok mga kabisi. So actually guys, gusto ko rin mag-alaga ng ganong manok. So bantam chicken siya guys. So magkakaroon kayo ng idea kung paano mag-alaga at the same time paano magparami ng manok na to. So guys, supportahan natin Jujay TV. Makikita nyo rin to guys sa aking description yung kanyang link. So guys, please supportahan natin yung kanyang channel. So guys, hanggang dito na lang tayo ulit. So abangan nyo yung mga kasunod pa nating mga video mga kabisi. So nagpapasalamat ako sa ating lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, at the same time sa ating Panginoon mga kabisi. So ito ulit ng inyong kabisi na nagsasabing be happy! Happy weekend everyone! God bless! Bye bye!